top secret mo? Nasasaktan ako dahil meron ng karelasyong iba ang ex ko. Nagkahiwalay kami dahil sa paulit-ulit na lang po yung away dahil sa pera din po. Yung pera ko po kasi parang na-mishandle niya po. Parang ininvest po sa ibang bagay na hindi ko po alam. Madalas ko na po siyang napapaiyak. Ako na yung nakipaghiwalay. Nakakonsensya na lang ako na parang gusto kong makipag-usap sa kanya, sabihin na sorry sa mga nagawa ko. Pero hindi yung mahal. Hindi ko na po maramdaman yan. Ikaw ba, kabisyo, ay nakapagpatuwad ka na ba? Ay nakapagpatawad ka na ba? Sorry ha. Nakapagpatawad ka na ba? Hindi yung nakapagpatuwad ka na. Kasi kung nakapagpatuwad, feeling ko ang galing mo naman doon. Charot! With harot. Tanungin nga natin yung higanteng kasama natin ngayon na tinatago muna natin sa alias TG. Ngayong gabing ito, nakapagpatawad ka na ba? Nakapagpatuwad. Ay, nakapagpatawad. Wait! Bakit ganyan yung boses mo? Dating mo. Okay na. Ayan, okay na. Normal ka na. Naging higante. Naging higante ka talaga dun. Bukod sa naging higante, para kang star witness. Okay, laban. Hindi, nakapagpatawad. Doon muna tayo sa nakapagpatawad ka na ba? Ayan. Nakapagpatawad, oo naman. Kailangan yun. Kailangan yun. Kasi hindi para dahil nagpatawad ka para dun sa tao, kundi para sa ikakapayapa ng sarili mo. Okay, next question. Meron ka na bang nagawa ng kasalanan? Marami, syempre tao tayo eh. Mabilis ko nang sasagutin. Hindi ko na pwedeng tagalin. Okay, meron ka bang nagawa ng kasalanan na hindi ka nakapag-sorry? Meron. Dahil ayaw niya tanggapin yung sorry ko. Pero nanghingi ka na ng sorry. Nangihingi ako dahil binlock nga ako. Hindi dumating sa kanya yung sorry. Sa mga ano lang. Sa mga social media lang. Nandun ka lang sa message filter. Oo, ganun. Oh my God. Hindi nga umabot ng filter, block talaga eh. I think it's time para sabihin mong sorry sa kanya on air. Wag na, uy. Ginawa ko na, ayaw mo tanggapin. Wag na nga. Pero at least, di ba, maluwag sa pakiramdam mo na gusto mong humingi ng tawad dun sa taong nakagawan mo ng kasalanan. Tama. And that speaks so much about you. Kasi pinapakita nun yung humility na meron kay. Yes. So, kabisyo, kung sakaling nakagawa ka ng kasalanan sa isang tao, I think this is your time para humingi ng tawad sa kanya. Tapos isunod mo na yung pagtuwad. Pero may mga tao, Rax, na nanghihingi ka na ng sorry pero hindi ka pa rin pinapatawad. Bakit kaya? 'Di ba? Siguro masyado silang nasaktan. Kasi kapag sobrang sakit nung ginawa sa'yo, hindi madaling magpatawad. Na kahit abutin pa ng ilang taon yung lumipas, hindi mo siya agad-agad mapapatawad eh. And sabi nga nila, time heals all wounds. Pero, sabi nga nung nakita kong quote at sabi nung isa kong kaibigan, it is what you do with time that heals the wound. Yun. So kung ano yung ginagawa mo dun sa time na ibinigay sa'yo, yun daw yung makakapag-heal nung sakit. Pero depende pa rin yun dun sa tao kung magpapatawad siya o hindi. Pero ang mas madali, 'di ba, kaysa sa magpatawad, magpatuwad na. Parang gusto ko yun. Gusto mo yun? Gusto ko yun na manghingi ng tawad. Ayan. Diba? Linawin mo kasi, alias TG. Wala pang tayong Lunes, nagpapakilala ka na agad kung ano ka. Anyway, kabisyo, 9:09 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kasama ang Basa Princess DJ Rakitera. Nag-iisang TG na makikita nyo na on Monday. Ayun, grabe talaga, ducks to guys. Ang laki! Oo, pero cute. Oh, ha? At ngayong gabi, samahin niyo kami sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Kaya naman, eto na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files.
Wala akong ipon at baon pa ako sa utang dahil pasan ko ang lahat ng problema sa bahay. Uy, alias TG, nararamdaman mo ba yung bigat na pinagdadaanan ng ating sender ngayong gabi? Oo naman. Yung tipong baon na siya sa utang, wala pa siyang ipon. Mahirap yung ganun. Yung Baon ka na sa utang tapos wala ka pang ipon. Tapos hindi mo alam, ang dami mo pang bills kung saan mo hihigitin o huhugot ka ng mga pambayad doon. parang sarap na lang ibenta yung kidney, no? Kung pwede lang, ibebenta ko talaga pati kidney ko eh. Pero alam mo, yung mga kabisyo namin dyan na breadwinners, ayan, yung tipong walang choice sa pamilya nila kundi kumayod. Dahil sila lang yung nagtatrabaho at sila lang yung may kapasidad mentally, intellectually, physically, emotionally, basta lahat-lahat na. Spiritually. Spiritually na magtrabaho. Yes. At iniaalay na ang kanilang buhay para sa sarili nilang pamilya kahit hindi na sila makapag-ipon, mabaon na sa utang, pero paano yun nakakabaliw, diba? Kaya dama po namin kayo at ikaw kabisyo nakikinig ngayon, abangan mo ang mangyayari at ang buhay ng ating secret file sender sa aming pagbabalik kasama si DJ Raketera. At ang nag-iisang TG dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang programang DJ Rocky's Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.